So, sa ngayon po ay nakataas na yung tropical cyclone wind signal number 1. So, ito po ay aabot sa 30 to 60 km per hour na taglay ng lakas ng hangin. Magandang araw po sa ating lahat. So, update lang tayo dito sa ating weather condition ng ating bansa. So, kung naaalala nyo po na meron tayo dito isang low pressure area po dito sa may silangan timog, silangan ng Davao City. So, kaninang alas 2 ng madaling araw. So, ito po ay itinaas na sa tropical depression category ng Pag-asa o isa na itong ganap na bagyo. At ito ay tatawagin pong si Bagyong Vicky. So, ang lokasyon po ng sentro o ang mata ng bagyo nito, kanina alas 4 ng madaling araw, ito ay tinatayang nasa 210 km east of Davao City. So, ito po ay Bagyong Vicky po ay meron pong tinatayang lakas na taglay ng hangin na aabot sa 45 km per hour malapit sa gitna at meron pong pagbugso na aabot hanggang sa 55 km per hour. So, ang movement po nito ay kumikilos po papunta po sa west-northwestward at 15 km per hour. So, sa ngayon po ay nakataas na yung tropical cyclone wind signal number 1. So, ito po ay aabot sa 30 to 60 km per hour na taglay ng lakas ng hangin sa loob ng 36 hours. So, narito po yung mga lugar na under po ng signal number 1. Ang mga lugar po dito sa Caraga, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Bukidnon, Misamis Oriental, Camiquin, Southern Leyte, at saka ang Bohol po ay makakaranas po ng moderate to heavy at times intense na mga pag-ulan po. Dito naman, light to moderate at minsan ay malalakas na mga pag-ulan dito sa may banda po ng Bicol Region, southern portion ng Quezon, Lanao del Sur, Zamboanga del Norte at iba po pong bahagi ng Visayas, Davao Region at saka ng Northern Mindanao. So, bukas ay magiging moderate to heavy with times at intense rains dito po sa may Bicol area, Eastern Visayas, Central Visayas, Quezon, and the northern portion ng Palawan. Kasama na dito ang Calamian at ang Puyo Island. So, light to moderate with at times heavy rains over mainland Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Bulacan, Metro Manila, Camiguin, Dinagat Islands, at sa ibang nalalabing lugar ng Calabarzon, Mimaropa at Visayas. So, bukas po yan mangyayari. So, yan po, pinag-iingat po ang lahat, lalo-lalo na po sa may mga malapit sa mga dagat, yung storm surge, at saka po yun sa mga kabundukan na kalimitan po ay sa mga pag-landslide. So, mag-iingat po tayo sa may mga lugar po na yan. So, habang maaga, ay mag-iingat po tayong lahat. Inaasahan po natin sa ating mga kababayan na lalong-lalo na po dito sa may mga affected na lugar ay patuloy po tayong mag-iingat para po sa ating kaligtasan at saka habang maaga pa po kung nasa
medyo delikadong sitwasyon po ang at mga lugar natin, ayan po, so pwede na po tayong lumipat or lumikas po sa mga ligtas po na lugar. So yan lang ang ating weather update sa umagang ito. So magandang araw po sa ating lahat.